may ganun. Not mention names, pero may mga identified naman kung sino-sino. Gaano kataas, sir? Yung Mga retired general, Saramiano. And sir, meron ba silang kasabwat ng mga nakaupo ngayon na generals din? Hindi naman makakuha ng franchise na gano'ng kadali kung nakauusap sa loob eh. Medyo dumami ito ng panahon ni Gian Balutan. Noong mga panahon na yun. Dumami yung mga retired generals na nakakuha ng mga franchises. Tapos sir, yung mga protectors nila, saan umaabot? Nasa anong level itong mga to? Mostly, hindi lahat kasi marami rin ako alam ng mga provincial directors na hindi tumatanggap ng payola and regional director. Pero abot yan talaga hanggang sa level ng regional director. I have no information na kung umaabot yan hanggang sa Camp Crame, sa office ng GPNP. At least I can say, during my time or before me, alam ko merong 5 million monthly sa GPNP at the time. Which also, when I took over, I told the President Erap, that I would